natin. Ano ba yan? Siyempre. Ito. Gift. Thank you po. Thank you po sa gift. Rai. Ano ba yan? Okay, thank you po sa pa-flowers. Sa mga gift. Yan. Mga card na na-receive natin. Galing sa ating mga first baby. Buksan natin. Buksan natin from Ate Sia. Ang daming space. Happy Mother's Day. Ang dami namang space. Thank you Thank you Napakahaba ng message mo. Mahaba pa yung nakalagay sa labas. And then, kay Ate Gabi. Happy Mother's Day po, Tita Bebe. Thank you sa mga binigay niyo po sa amin. Ayan. Anak, huwag yung flowers. Baka matinik ikaw. Ito ba? Thank you, Ate Gabi. Tita, hingi pa ako pang alay ko. Uy, bigay mo ng teacher. Ay, ano? Ito naman, galing kay Ate Kay. Huwag No, baby, no. Mapatinik ko. Oh, no. Tatatlo. Gusto mo na. Kasi. Oh, heart. Wow, effort. Happy Mother's Day. Tita, pag umalis kayo, alagaan ko po si Rai. I love you. Thank you, Ate Kayi. Ate Kayi. Ito ay wala. Bebe lang. Kanina tita tayo. Of course, buksan na namin ito. Ito naman, galing kay Mama Oye. Thank you so much sa pagtanggap sa akin ng sister. Blah, blah, blah. Siyempre naman, Mama Oyen, thank you po. Salamat din sa pag-aalaga kay Rai. Oh, cute naman. Alright, may pouch na tayo. Sige. Sure. Wow, cute na. Thank you po ulit. Thank you. Bye-bye ka na, Rai. Bye-bye! Happy Mother's Day po! Check mo natin siya.